Elena, gusto mo ng fishball? Bili tayo. Yun oh, mukhang masarap. Huwag na, Marco. Hindi pa rin naman ako gaanong gutom. Nagpapalipas oras lang ako bago pumasok sa trabaho. Gusto mo bang ihatid na kita? Para hindi ka magmadali. Ay, huwag na. Kaya ko namang mag-isa. Ang gusto ko lang malaman, bakit po ko biglang niyaya rito sa park? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. May gusto akong aminin sa'yo. Ano ba yun, Marco? Sa 3 taon nating magkaibigan, mas lalo kitang nakilala. At mas lalo kitang hinangaan. Alam ko kung gaano ka kasipag. Kung paano mo inuuna ang pamilya mo bago ang sarili mo. At kung gaano kabuti ang puso mo. Matagal ko nang iniisip to, Elena. Pero ngayon lang ako nagkalakas ng loob sabihin. Sabihin ng ano, Marco? Hindi na lang kaibigan ang pagtingin ko sa'yo, Elena. Mahal na kita. Ha? Ano bang pinagsasabi mo, Marco? Seryoso ako, Elena. Baka naman nagugulahan ka lang o baka nasanay ka lang na lagi tayong magkasama. Hindi, Elena. Hindi ito dahil sa nakasanayan lang. Sigurado ako sa nararamdaman ko. Marco. Hindi mo kailangan sagutin ako agad. Hindi kita minamadali. Ang gusto ko lang, hayaan mo akong patunayan sa'yo na totoong nararamdaman ko para sa'yo. Ay nako, Marco. Baka naman nagagandahan ka lang sa akin kaya ka nagkakaganyan. Oo naman. Sobra kitang hinahangaan. Pero higit pa doon, Elena. Mas malalim pa ang nararamdaman ko para sa'yo. Ewan ko sa'yo, Marco. Dear Love, ako si Marco. Masasabi kong galing ako sa isang disenteng pamilya. Pamilya ng mga profesional. Ang tatay ko ay isang engineer. Ang mama ko naman ay isang psychologist. Ang mga kapatid ko, nakapagtapos ng medisina. Ako, tulad ng tatay ko, ay isang engineer din. Pero kahit lumaki ako sa isang pamilya na mataas ang tingin sa edukasyon at propesyon, hindi ko kailanman minaliit ang halaga ng ibang klase ng trabaho, lalo na ang trabaho ni Elena. Magkababata kami ni Elena. Noong bata pa kami, siya ang laging maingay, palabiro at puno ng pangarap. Matalino siya, masipag at palaging nangunguna sa klase. Alam kong malayo ang mararating niya, kaya hindi ko inakalang magbabago ang takbo ng buhay niya nang mawala ang nanay niya. Doon ko nakita kung gaano siya katatag. Hindi siya nagreklamo. Hindi siya sumuko. Kahit pa nahinto siya sa pag-aaral, kahit pa nagkasakit ang tatay niya, at siya na lang ang kailangang bumuhay sa pamilya nila, hindi siya nagpatinag. Hindi niya ikinahiya ang anumang trabahong dumating sa kanya. Naging waitress siya, naging tagalinis, hanggang sa napunta siya sa isang bar. Una siyang naging dancer, hanggang sa napilitan siyang gawin ang mas mahirap na trabaho bilang isang sex worker. Pinili niyang gawin yun hindi dahil gusto niya, kundi dahil kailangan niya. At sa kabila ng lahat, hindi nawala ang kabutihan ng puso niya. Kahit nasa madilim siyang mundo, siya pa rin ang pinakamaliwanag na taong nakilala ko. Hindi ko alam kung kailan, kung paano, o kung bakit. Pero nahulog ako sa kanya. At kung kinakailangan ko siyang ipaglaban, gagawin ko. Anong ginagawa mo dito, Marco? Ano pa ba? Sinusundo kita. Ano ka ba naman? Hindi ba sinabi ko sa'yo na wag mong gagawin yan? Baka mawalan ako ng trabaho sa ginagawa mo eh. Lena, hindi ko kayang umuwi ka ng mag-isa. Lalo na sa ganitong oras. Mas gusto kong maihatid ka ng ligtas kaysa matulog ng hindi mahimbing kakaisip kung nakauwi ka ng maayos. Hindi mo naman pa obligasyon, Marco. Dahil hindi naman kita boyfriend. Alam ko. Pero hindi ba pwedeng basta mahalaga ka lang sa akin? Hindi ko naman kailangan ng titulo para alagaan ka. Marco,
Hindi ka pwedeng makita ng mga boss ko. Alam mo yan. Alam mo namang bawal sa amin ang may nobyo, di ba? Hihina ang pag-a-attract ko sa mga customer. Elena, alam kong trabaho mo to. Pero hindi ba unfair na kailangan mong itago ang sarili mo? Na hindi mo man lang pwedeng ipakita na may taong nagmamalasakit sa'yo? Marco, hindi ganun kadali ang buhay ko. Hindi ko pwedeng sarili ko lang ang iniisip ko. Kaya nga kahit gaano kahirap, gusto kong damayan ka sa pinagdadaanan mo. Ay naku, Marco. Ang kulit mo talaga. Ano? Tara na ba? Oo na. Bilisan na natin bago pa tayo makita ng boss ko. Kahit kailan ka talaga, ang kulit-kulit mo ayaw magpapigil. Alam ko. Kaya halika na, sumakay ka na. Dear love, naulit pa ng ilang beses ang pagsundo ko kay Elena. Pero sa mga pagkakataong iyon, patago na akong nag-aantay sa kanya. Hindi ko na siya pinipilit. Hinahayaan ko na lang siyang makita akong nakaabang. Handang hintayin siya sa tuwing matatapos ang trabaho niya. Kumakain kami kung saan man niya gusto. Kahit gaano pa kasimple ang lugar, nakakawala ng pagod makita ang mukha ni Elena araw-araw. Pero hindi ko maikakaila. May kirot sa puso ko tuwing nakikita kong lumalabas siya ng bar na may ibang nakayakap sa kanya. Ibang kamay na umahawak sa kanya. Ibang mga matang nakatitig sa kagandahan niya. Gusto kong kunin siya palayo. Itakas mula sa mundong ginagalawan niya. Pero sino ako para pigilan siya sa buhay na pinili niya? Para may maipantustos sa pamilya niya. Mas lamang pa rin ang pagmamahal ko kay Elena. Pero isang gabi, hindi siya lumabas mula sa pinagtatrabahuhan niya. Kinabahan ako. Kaya hindi ko na napigilan ng sarili kong sadyain siya sa kanila para malaman ang kalagayan niya. Tao po! Elena? Elena, nandyan ka ba? Marco? Marco, anong ginagawa mo dito? Sandali lang, lalabas na lang ako. Elena, anong nangyari sa mukha mo? Ang laki ng pasa mo. Sinong may gawa niyan sa'yo? Wala lang to. Marco, nalasing lang si tatay. Hindi naman niya sinasadya. Hindi sinasadya? Elena, ilang beses mo nang sinasabi yan. Hindi lang ngayon to nangyari. Oh, at hindi lang sa mukha mo. Elena, hindi na tama to. Wala nga lang to, Marco. Kaya kong alagaan yung sarili ko. Yung iba kong pasa sa trabaho ko yung nakuha. Huwag mo na akong alalahanin, okay? Sinundo kita sa trabaho. Naghintay ako. Pero hindi kita nakita. Akala ko may nangyaring masama sa'yo kaya pinuntahan kita dito. Lumiban muna ako sa trabaho. May inaasikaso kasi ako dito sa bahay. Tsaka kailangan ako ni tatay ngayon. Matanda na siya kaya mas naging bugnutin. Pero Elena, sino mag-aalaga sa'yo? Halika. Hayaan mo akong gumamot sa mga sugat mo. Huwag na. Okay lang ako, Marco. Hindi, Elena. Hayaan mo akong alagaan ka. Okay, sige. Salamat, Marco. Dear love, sobrang sakit sa dibdib nang makita kong napakaganda niyang mukha na may mga pasa. Hindi ko lubos maisip na may taong kayang saktan ng babaeng hindi kailanman ng abuso. Ang babaeng palaging inuuna ang iba, bago ang sarili niya. Alam ko kung gaano siya katatag, kung paano niya pilit na itinatago ang sakit sa likod ng kanyang mga ngiti. Pero ngayong gabi, kitang-kita ko ang bigat na dinadala niya. Hindi na maitago ang sugat, hindi lang sa kanyang balat, kundi pati sa kanyang puso. At ang pinakamasakit sa lahat, wala akong magawa para burahin ang lahat ng sakit na yun. Kaya nung gabing yun, hindi na ako nagdalawang isip. Dinala ko siya sa bahay, kahit saglit upang alagaan siya. Gusto kong iparamdam sa kanya na kahit sa gitna ng lahat ng sakit, may isang tao na handang yakapin siya nang walang pasubali. Kahit isang gabi lang. Gusto kong maramdaman niya na ligtas siya. Gusto kong maramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Kahit hindi siya sa akin. Ikaw
Ikaw lang ang nandito? Oo. Nasa bakasyon silang lahat sa Palawan. Hindi na ako sumama. Dahil iniisip ko na walang magsusundo sa'yo sa trabaho. Ikaw talaga? Sayang naman yun. Palawan na yun, oh. Pangarap ko nga makapunta dun eh. Tradisyon na kasi nila mama at papa na pumunta ng Palawan taon-taon. Grabe, no? Yung pangarap kong mapuntahang lugar, ginagawa nyo lang sa Maynila. Iba talaga pag maalwan sa buhay. Gusto mo ba, Elena? Dadalhin kita kung saan mo man gustuhin. Ano ka ba? Ang gusto ko yung galing sa sarili kong pera, Marco. Gusto ko yung pinaghihirapan ko. Hindi yung iaasa ko lang sa ibang pagtupad ng pangarap ko. Kaya kita nagustuhan. Marco. Elena, mahal na mahal kita. Marco, hindi pwede to. Bakit, Elena? Basta hindi pwede. Elena, tapatin mo nga ako. Mahal mo rin ba ako? Alam ko na mahal mo rin ako, Elena. Pero hindi ko maintindihan kung anong pumipigil sa'yo. Hindi ka ba nag-iisip, Marco? Hindi ko nga matanggap na nagkagusto ka sa katulad ko. Ano bang problema dun, Elena? Hindi mo alam kung gaano kaliit ang tingin ko sa sarili ko. Lalo pat ganito ang pamilya mo. Desente lahat. May pinag-aralan. Samantalang ako, gabi-gabi, iba-ibang lalaki ang kasama ko. Hindi lang kasama, Marco. Kinakama ako ng kung sino-sino. Tanggap kita, Elena, kahit ano ka pa. Alam kong ginagawa mo lang naman yan para sa pamilya mo. Hindi dahil gusto mo. Kung bibigyan mo ako ng pagkakataon, ilalayo kita sa buhay na kinasasadlakan mo ngayon, Elena. Hindi. Mag-isip ka nga, Marco. Masisira lang ang buhay mo sa akin. Bakit, Elena? Hindi mo ba ako mahal? Mahal kita, Marco. Pero hindi sapat yun para magkaroon tayo ng relasyon. Hindi mo talaga ako maiintindihan dahil ikaw yung may magandang buhay. Hindi ikaw ang makakatanggap ng mga masasakit na salita. Madali lang sa'yo sabihin ng lahat dahil hindi ka naman naghihirap. Hindi kita maintindihan, Elena. Ano na nasasabihin ng mga magulang mo? Na nagkagusto ka sa isang babae na parang kalapati na mababa ang lipad. Hindi magiging maganda ang kinabukasan mo kapag kasama mo ko, Marco. At hindi ko kakayanin kung sakaling maliitin nila ako dahil sa kung ano ako. Masyado na akong maraming dinadalang problema sa buhay, Marco. Ayoko nang dagdagan pa. Higit sa lahat, hindi ko kakayanin kapag dumating sa punto na pagsisisihan mo na minahal mo ko. Magtiwala ka sa pagmamahal ko sa'yo, Elena. Kaya kong baguhin ang kung ano ka man ngayon. Binibigyan kita ng pagkakataon na isalba ang sarili mo sa gulong dala ng buhay ko, Marco. Kakayanin ko, Elena. Kakayanin ko ang lahat para sa'yo. Ayoko ng gulo. Unti-unti nating itama ang lahat ng pagkakamali sa buhay mo. Elena? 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 Bakit? Dear love, yun na ang huling beses na nakita ko si Elena. Yun na rin ang una at huling pagkakataon na may nangyari sa amin. Pinuntahan ko siya sa kanila, pero wala na ring tao. Pinuntahan ko rin siya sa bar, kung saan siya nagtatrabaho. Pero ang sabi nila, ay hindi na ito nagpakita sa kanila. At hindi rin nila alam kung saan pumunta. Lumipas ang maraming taon. Nag-focus ako sa pagtatrabaho. Pero hindi nawala si Elena sa puso at isip ko. Ilang babae man ang nakilala ko, lagi ko pa rin nakikita ang mukha niya. Siya at siya pa rin. Tinanggap ko na rin akong hindi si Elena ang aking mapapangasawa. Ay tatanda na lang akong binata.